Hello mga boss, welcome uli sa ating channel. Isa na namang importanteng topic sa civil engineering at construction ang ibabahagi ko sa inyo. Ito po yung basic construction and civil engineering formula. Ito pong mga formulang ito napaka-importante po lalo na kung nagtatrabaho kayo sa construction, mahilig po kayo sa mga engineering topic, lalong-lalo na po kung engineering student kayo, no? Napaka-importante po ng mga formulang ito, gamit na gamit po ito, no? Kaya lang mga boss, gusto kong ipaalam sa inyo na meron na po tayong mahigit na 400 videos. Sana po panoorin nyo rin ang ibang mga video kong yan. At bago tayo mag-umpisa mga boss, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung topic natin. Ang una nating pag-uusapan mga boss, no, dito sa basic construction and civil engineering formula, ito pong tungkol sa bakal, no? Yung pong bigat ng bakal bawat metro at saka yung bigat ng bakal bawat feet or pie, no? Ang formula po ng bigat ng bakal bawat metro, d square divided by 162 or diameter square divided by 162, no? Dito naman sa per feet or bawat pie, diameter square divided by 533 naman. Yan po yung formula ng dalawa, no? Kaya kung halimbawa mga boss, no, ang taba ng bakal is 10 mm diameter, no? 10 square divided by 533. Ang answer po mga boss, yun po yung bigat ng bakal bawat pie, no? Ngayon mga boss, dito halimbawa 10 mm diameter, 10 square o 10 times 10, 100 po yun, no? Yung answer, i-divide lang po ng 162. Ang answer po nun, no, pag dinivide yung 100 sa 162, ang answer po nun, yun po yung bigat ng bakal bawat metro. By the way mga boss, meron akong isang video. Panoorin nyo po yung video yun para step by step nyo pong malaman yung computation ng dalawang formulang ito, no? Yung pong bigat ng bakal bawat pie at saka bigat ng bakal bawat metro. Okay, ito po yung dalawang formula na dapat nating tandaan sa bakal, no? Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, no, ito namang board feet formula, no? Siyempre mga boss, marami tayong kahoy na ginagamit, no, sa actual construction. Yung paggamit natin ng kahoy sa mga forma, no, sa scaffolding. Kailangan malaman natin yan mga boss, yung board feet nya, no? Yung board feet formula mga boss, width times length times thickness, i-divide lang mga boss ng 12. Ang answer mga boss, board feet yon, no? Yung width mga boss, in inches yon. Tapos yung length naman, in feet. Tapos ang unit naman ng thickness mga boss, inches din. Pag minultiply yung tatlong yan, yung answer, i-divide lang ng 12. Board feet na yung answer mga boss. Ganun kadali po yung computation ng board feet. Ito po yung board feet formula, no? Ang ibig sabihin ng board feet mga boss, no, 1 foot by 1 foot yung area, tapos ang kapal niya is 1 inch. Ayan po, no? Ito po yung board feet formula. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss na importanteng formula, no, sa basic construction and civil engineering formula, etong area formulang ito mga boss, no, kailangan talagang malaman nyo yung mga formula sa area, no? Halimbawa mga boss, yung area formula yan, area ng rectangle, area ng triangle, area ng trapezoid, area ng circle, area ng ellipse, area ng pentagon, no? Dapat nyong malaman yun mga boss. Actually, meron akong isang video mga boss na diniscuss ko step by step yung mga area formula at area computation na yan, no? Sana hanapin nyo yung video yun mga boss. Malaki ang tulong, no, kung hindi nyo pa ganong kabisado yung pag-compute ng area. Siguradong matututo kayo sa computation ng area mga boss, no, sa video kong yun. At saka isa pang formula mga boss na dapat nyong malaman, yung mga volume formula mga boss, no? Yung volume ng cuboid, volume ng box, volume ng pyramid, volume ng cylinder, at iba pang mga volume mga boss, no? Kasi kung ko-compute tayo ng biga, no, ko-compute tayo ng column o poste, ko-compute tayo ng slab, ko-compute tayo ng pundasyon, no? Kailangan po natin gamitin yung volume formula yan, no? Napaka-importante po ng volume formula. Pag-compute po ng volume ng lupa, no?
Yung pinangtatambak na lupa na ito, volume computation po yan, no? Kaya napaka-importante po na alamin yan, no? Sa area naman mga boss, gamit na gamit yung pag-compute ng plaster, no? Yung plastering, yung CHB laying mga boss, no? Area rin yan, yung paglatag ng tiles, area computation din yan, no? Okay, ayun lang mga boss, no? Kung nagustuhan nyo itong video natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin yung like, isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Thank you very much and God bless po sa inyong lahat.